mga kaspiro. Yan mga kaspiro. Praise God sa napaka-abundang blessing na patuloy namin natatamasa. Yun. Sa kanyang kapurihan. Magaling pumana sa ilalim. Pero si Babo din, syempre. Pantay ha. Shoutout sa misis ko. Mga kaspiro. First fish. Goods. Ganda natin. Mga kaspiro, time check natin 5:10 PM. So may isang oras pa tayo. Dito tayo sa island. So dive tayo. Unang drop pa lang natin dito sa spot na to mga kaspiro. May nakita agad tayong black tip na pating. Isang tax collector, paikot-ikot. Tama nga sabi ni Joy, napaka-active ng mga pating dito sa lugar na ito. Subalit hindi tayo nagpatinag dyan dahil hindi naman sila yung hunting natin. So dito, paglingon ko sa gilid, meron akong nakitang isang green jawfish or malaguno mga kaspiro. Ayan, medyo mailap nga lang kaya nahihirapan tayong targetin. Kaya yung ginawa ko, hinayaan ko na lang siya muna at bumalik ako sa taas kasi medyo malakas yung agos niya tsaka pahapon na. So babalikan natin yan after ilang minuto na makapagpahinga tayo. At after natin makapagpahinga at nag-drop tayo dito sa spot kung saan nakita natin yung malaguno. Kaya ayan, parating na siya. Merong dumaan na dalawang good size na trevally, which is hindi naman talaga lumalaki yon. Talagang good size lang sila, hanggang 1 kilo to 2 kilos lang. Pero ito yung hunting natin, kailangan makuha natin to, isang malaguno. Kaya ayan, tinutukan ko na at ayun, binana ko na. Tinamaan naman mga kaspero at ang ganda naman ng pagkatama natin. Tapos hanggang 2 lang. It's a good sign na nahuli natin itong green jawfish. Ayan mga kaspero, pupunta na tayo sa island. So dyan tayo magpapahinga. At of course, nakadali ulit tayo ng green jawfish. So ito yung kanina. Ayan, isang golden and then red bass. Goods na yan, may pangulam na tayo. Import natin. Ayan, J Adventure. And then kay Don Coron ng Bogie. And then kay Native Channel. Ayan.
muna tayo sa tabi. Dito tayo magpapahinga. First time. Anong island to, bro? West na laot ng Coron, mga kasper. Ito na yung last na island. Last na to na island, bro, no? Yun. Kalain mo yan, nakarating na tayo dito. Malayo pa naman. Sa layo nito. Grabe. Nice, man. Ni. Bango-bango. Opa. Pero ilan lang kutsilyo natin? Ang dalawa? After, madali lang mga tapos yun, bro. Okay. Sa ito, tirahin nga ba? Daing yan, bro. Ako. Ayun. Warren. Padahin na natin agad yun. So, matutulog tayo doon? Pero, kahit saan? Ayan, ito yung paksiw, green chub fish, ulo. Tapos ito sashimi. And then ito sigang. Ang iho pa. And then may pang ihaw pa tayo. Yeah, kompletos ricados. Dinner time tayo, mga kaspero. Yan, luto na yung kanin. Of course, yung sabaw. And then yung ihaw. Ito na yung kanin at ang Yung natin ay kanin. sashimi natin. Ubus na. Ubos na. Ito yung... Okay na yan. So, dinner tayo, mga kaspero. Bukas na to. Oh, ano yan? Yung stew. Tomorrow na yan. Yan yung paksiw, oh. Oo, masarap bukas Sarap. yan. Marinate muna. Pag nababaho yung Oo. paksiw. For tomorrow na lang yan, mga kaspero. Paksiw na green job. So, let's eat. Ganun. Ubos. Sa Facebook. Ubos yung ulam. Oh, wala na. Wala Yung naihaw na. Pero si Joy, Ay, naubos ang na. natira. Lagi yan. Grabe. Kahit saan kainan, ako lagi yung panalo. Panalo ko magsimot-simot eh. Ito pa, oh. Simutin Kaya pa. nga eh. Hanggat kaya. Thank you mga... Anong tawag mo sa community mo? Kaspero. Mga kaswero. Yan, mga Yeah. kaspiro. Praise God sa napaka abundang blessing na patuloy namin natatamasa. Yan. Yun. Sa kanyang kapurihan. Wow. Bigay, guys. Good morning, mga kaspero. Dito ng ating tour dito sa Coron, Palawan. Magbubuko muna. Si Sir Bon tumatawag sa misis niya. Ang ganda ng place na to. Nakita mo GoPro mo? Buko! Itak! Hindi na Taktak panghanap. mo, hindi makita. Yung isa naman naghanap ng GoPro niya. You know? Nilagyan niya lang din sa maliit na bag. Nakita niyo, no? Habang tumatanda. Buko, fresh na fresh. na tayo ng ulo kahanap nito, no? Siyempre, kalmang-kalma yung dagat natin dito. Taba ng buko. Yung bangka ni Native Channel. Ang laki. Dalawang malalaki. Day 2 ng ating spear fishing, mga kaspero.
So dito tayo ulit ngayon sa island. Ayan o. Si Sir Von nandun na. Ayan. So nagbibihis yung kasama natin, Bro Joy Adventure. Ayan. And then si Bro J Adventure. Of course, hindi pa nakabihis ang ating Mayor. Ayan. Don Coron ng Palawan. You know. Kain muna, kain. Ayan. Ang ating native channel, nagbibihis na rin. So, ako, Kabihis na rin, kaya let's go. let's go mga kaspero. Ayan. Ready na. Ready na, ready na. Let's go. Sa umagang ito mga kaspero, at napakaganda ng corals na ito. Meron agad tayong nakitang isang sweet lips o oriental sweet lips o mas kilalang lifty. Ayan, nag-try tayong mag-ambush dito, baka mas may lumapit na malalaking isda. Ayan, hintay-hintay tayo ng konti ngunit walang lumapit, at di naman natin kailangan panain yung sweet lips na yun kasi medyo maliit pa siya. At ito yung pangalawang drop natin. May nakikita na akong mga good size na isda. Ayan, may mga parrot. Ngunit hindi yan target natin. Eto, lapu-lapu or sono. Coral trout yan mga kaspero. Pero tumingin pa rin ako sa paligid, baka may mas malaki. Kasi merong mga snapper. Ayan o. Yung snapper na yan na may kulay yellow. At sana makadali tayo dito kahit isa man lang. At sa katagalan nga, tinarget ko na itong isang snapper, ngunit bigo tayo, hindi tinamaan kasi hawak-hawak natin yung camera natin kasi naiwan yung head strap natin sa duyan. Dito naman sa lugar na ito may malaking bato kaya dumiretso ako, baka may mga nakatagong GT or mga marble grouper. Ayan, sinilip ko ngunit iba yung nakita ko, isang blue spotted na stingray. Ayan o, sa gilid, ang ganda niya tingnan pero hindi natin papanain yan. Tapos tumingin pa ako sa unahan, baka may dumaan na King Mac or GT, ngunit wala tayong nakita. At ayan yung nakita natin, isang bat fish or bayang.
So hindi natin papanain yan at hanap tayo ng ibang matatarget natin. Ito nga, habang nagpapahinga ako sa taas, may nakita akong dalawang surahan. Grabe, napakataba ng surahan na ito mga kaspero. Tingnan nyo, katawan niya bilog na bilog, kaya ayun, sapol agad. Ang ganda ng pagkatama natin, tagos. Tsura pa lang, mahalata mo talaga mataba, kaya alam mo na ang mangyayari dito sa surahan na ito. Mga kaspero, first fish, goods, ganda na tama. Nating mapana yung surahan, pabalik na sana ako ng bangka at naka-off yung camera ko. Yun, may nakita akong diameter valley at na tayong nakapag-open ng camera natin. Ayan, napakalaking diameter valley mga kaspero, or African pampano. Around 4 kilos or 5 kilos mga kaspero. Okay na rin. Pahon na ako nyan kasi lilipat na kami ng ibang spot. So bali yung nadali natin sa spot na to is isang surahan at saka itong diameter valley. So lumipat tayo ng spot. So dito tayo mamana sa kung saan nakapana si Bro Jeff ng Harabas kasama si Bro Joy Adventure ng King Mac dito sa tapat na to. So itry natin at baka makahuli rin tayo. Let's go. Ito na nga, itry natin. Nag-drop ako dito sa 18 meters bandang wall na ito, pabuhangin. At may nakita agad akong isang long nose emperor na good size lumapit sa atin. At syempre tingin-tingin muna tayo sa paligid kasi nga napansin ko maraming mga bait at maraming mga sweet lips at lapu-lapu, pero parang masisero tayo kaya pinana ko na itong long nose emperor. Ayan, ang ganda ng patama natin dyan, ng spine shot natin mga kaspero. Natin mapana yung long nose emperor, tumawag si
native channel sa atin. Nakapana pala siya ng isang king mac. At ayan, tumawag siya sa akin ng second shot at pinuntahan ko kaagad sinicond shot natin. At ayun naman, napakaganda ng pagkatama natin sa second shot natin. Spine agad, kaya fish bomb. Yeah! Nice! Woo! Grabe ka baba bro. Dito na sa nabababaw? Oo. Kimak! First time? O pang ilang kimak mo na yan? Dalawa? Oo. Ayos. Nagpala kita. After kong ma-rescue yung napana ni native channel, nag-drop ulit ako dito at meron tayong nakita ang isang good size na coral trout. Ayan, lumapit pa talaga at humarap. Ay, tinamaan natin, ngunit parang lapis yung tama natin. Sana hindi mapunit at makuha natin. So habang paangat tayo, tinitingnan ko baka mapunit, pero hindi rin pala. Kaya nakuha natin itong isang coral trout, mga kaspero. At sa pagkakataong ito, nag-try ulit tayo na mag-ambush. Ayan, ngunit tumalabo na talaga yung tubig. Halos wala na tayong makita. Ayun, no? Green na green na talaga yung tubig. So hindi pa siguro panahon para luminaw yung tubig. Siguro sa month ng May or June, gaganda na yung klima ng tubig dito at lilinaw na. So angat na lang tayo at titingnan natin yung mga huli natin. Africa ni Papan. Isa na lang. Isa lang para oo. Ayun. Mamaya na. Okay na yun. Tatlo lang. Tatlo. May lapo pa nga ako dyan. Limited yung apa. Atong kanon, day. Tapos ay, oro. Loko. Abay, lumabas ang kanyang tuhod. Ito pala ay nalasing. Suka. Ayan, lumapit na si Kuya. Ah. Pwede. Ah. Okay. Apa? Yan. Oh, isa pa. Dito. Eh, panes. Picture lang. Siko.
Higaan mo ulit yan para lahat. Okay. Video ba siya? Video. Mga ka-espero, yari na nila. Sila ang bida sa pelikulang collaboration. Kanina doon sa pantalan eh. Idol daw niya. Inabangan kagad kami doon. Meron pa ako dito. Ito kaibigan na. Kasi siya ay nagsuka. Lapo. Lap. Ari kaibigan. Baru komentar niya. Mr. Iman, husgahan mo na ito. Nadaanan ko sana kita kanina din. 7 kilos. Hindi naman nakahawak nito. Diamond Trevally. Ah, Diamond Trevally? Ah, Trevally rin siya. Trevally din siya. Kaya mas manipis lang siya. African pampano. Tunggaw. Ginawa niya ng tunggaw. Yun o. Tayo ka muna diya. Pagka siya. Okay, masarap na luto niya. Ay, hihingin ko ng ano, pang gagawin. Ayan, chinachop na ni Bro Joy Adventure para kumasya sa styro ang galing. Yun, no? Hala, may itlog. Ako meron din, dalawa. Dalawa lang, ito milyon na eh. Yung ano niya, ito. Hindi ko. Bihod. Pagmuto ka. Distansya. Yun o, yan ang mabilis makapaspoil. Hindi mo napadugo, bro? Hindi mo napadugo. Ano? West? Sashimi and kilawin. Tapos ihaw, Hala ka. sigang, ulo. Kanyang ko, naghigpit na talaga. Ginano ko rin. Tawag ko sana ay naglambot, nagaan. Tirahin ko muna to. Sige. Nakita mo? Oo, kanina pag tira mo sa mulo. Sa mulmol? Ang liit lang nun eh, no? Malakas, kadali nga ng... Ayun niya ba? Malakas, kadali nga kahapon ng ano. Tinutuhog niya lang, lelechonin natin. Yan na. Tusok! Hindi lang po tayo magaling pumana sa ilalim. Pero si Babo din, syempre. Pantay ha. Shoutout sa misis ko. Naman kanina yun. Pagtingin sa akin. Pagkatingin. Ayun tubig. Joy Adventure. Pambira. Ay! Pero isasaw muna natin sa tubig. Dinner time na tayo mga kaspero. Ready na ating kinilaw, inihaw na tanigi, syempre sinabawan na tanigi, and then itong salad natin, at saka itong gawa ni Serbon, at may paksiw pa tayo. Serbon, shout out. At yan, native channel, Joy Adventure, Don Coron, and syempre Gabi Romal. Napakaganda at napakasarap ng ating dinner ngayong gabi. So, kain mga kaspero. Mga kaspero, shoutout nga po pala sa ating mga solid supporter. Siyempre kay District 1, shoutout. And then kay Ervin Dolpo, shoutout. Yan, God bless. And then kay Hunt with the Ikong from Southern Leyte, shoutout bro, God bless. And then kay Rapi Bantilan, shout out. Kay
Takasidad, shout out kapatid. Ayan. Kay Kamags TV Spearfishing from Oslob, Cebu. Ayan, shout out sa mga taga Oslob, Cebu. God bless. And then of course kay Lokasi, bro, shout out. And then kay Legia, shout out. Dennis De La Cruz family from Naik, Cavite. Shout out sa inyo dyan. And then kay Kinley Rami, bro, pahabol, shout out. Jinsan Spero. Ayan, shout out sa mga Jinsan Spero dyan. Dive sick po kayo lagi. And then kay Kyle Cecilio, shout out. And then kay Buds TV, ayan, shout out sa iyo, bro. And then kay Christian Puena, shout out. And then kay Buhay Provincial Vlog, shout out, bro. And then kay Rowell Olandra, shout out. Kay Gifford John Jaboleño, shout out, bro. And then kay Sablan Daniel, shout out. Kay Romel Dehelia, shout out. And then kay Manoy Nel Vlog. Then kay May Estascio, silent viewer natin yan, shout out po. And then kay Denden Rojas. And then kay Joselito Revella, shout out po. And then kay Gino Dono ng Batangas City, shout out po. And then kay best friend, shout out. Best friend talaga. Kay Fritz Sempleo, shout out po. And then kay Kiss John, ayan, shout out po. At maraming salamat mga ka-spero sa mga walang sawang pagsuporta. Syempre, don't forget to subscribe, like and share sa ating mga video